So ayun guys, for today's video, gagawa tayo ng tutorial, DIY tutorial. Mag-i-install tayo ng pickup na fishman dito sa acoustic guitar. So ayun, bali wala tong pickup, i-install natin. Bumili ako ng pickup. Kanina nag-order ako, dumating from Lazada, yung Fishman Freezes 101. Ayun, sana working, and bubuksan natin. Ito na yung pickup na binili ko sa Lazada. Kaka-deliver lang ni courier. Sana kumpleto yung mga mga parts para hindi naman medyo disappointed kay Lazada, diba? Shoutout sa'yo Lazada, saka sa mabait na courier kanina na nagdala. Kahit umuulan ng malakas, talagang dinala mo yung items ko kasi para mabuksan natin. So ngayon, buksan natin. Ayan, naka-bubble wrap. So, nabili ko siya sa Lazada guys ng worth of 700 plus shipping. So, 750, umabot 750 yung nagastos ko. So, ayan yung manual. Ayan, tago muna natin. At ito yung logo niya na Fishman on board. Kasama yung clip dun sa wiring. And then, ito yung amp. Ayan. Mukhang okay naman at paayos yung pagkaka-bubble wrap. Ito yung mga screw with, ayan, yung mga screw saka extra part. So let's check para sa tutorial natin ngayong araw. So wala akong masyadong gamit guys, so kung ano lang yung dito ginamit ko, ayun lang. Kulang ako ng tools, kaya sana pagpasensyahan nyo na sa mga nagtitipid. Ayun, wala pa silang gamit. Mahirap kasi wasakin yung gitara mo, lalo na kapag alam mo branded tapos bubutasin mo, lalagyan ng pickup. Mas maganda magpalutir ka na. So ito ang ginawa ko, sumugal lang naman ako dito. Kasi gusto ko rin matutong mag ng pickup soon. Sana maging may idea ako. So ayan yung sa jack and wire. Okay, so kakabit natin. So tignan natin sa next video guys. Let's see kung ano mangyayari. So ayun guys, gagawin ko ayan. Puput ko muna yung tape. So ruler, ay kailangan natin na ruler. Tapos itong yung card ng fishman, ito yung ginawa kong guide. Tapos kakabit ko siya dito, kailangan dun sa may lalapat. Ito, may lalapatan. Ayan, dapat pantay. So dito ko siya kakabit. Kailangan kasi nakalapat siya. So ayan guys, so kailangan mo yung ruler bago natin i-tape. Kailangan pantay. Lapis lang ang natin. Ayun guys, ang naging reference ko na lang yung guideline ng fishman manual. So I think sukat naman to. So niruler ko muna para pantay talaga yung so, paghiwaan, and then lagyan na lang natin ng tape dito para di gumalaw. Ito yung hihiwain ko dyan, yung maliit na part para dun sa kahater ko. Pasensya na guys, wala akong wala akong talagang tools, kaya DIY lang to, hindi pa ako nakakabili ng tools like grinder. So ayun guys, okay, nabutas na natin. So tignan natin, ipit na natin ngayon yung fishman.
pick up sa loob. So ayun, sakto naman. Ngayon, bago natin siya i-drill, nakalimutan ko, kailangan pala tanggalan ko muna siya ng string. So kailangan natin tanggalan ng string. Tapos ititest ko muna yung pick up. So ayun, tanggalin ko muna yung string para may kabit natin ng dire-diretso. So ayan, maluwag na. Ngayon tatanggalin naman natin yung sa pin. Tanggalin natin yung isa-isa. So ayan, tanggal na. And then yung saddle, bali binutasan ko na to. Dito ko papadaanin yung pick up. So ito siya. Ito yun sa under saddle. Dadaan natin dito sa butas. So ayun, after this, nakabit natin to dito sa loob. Binutasan ko siya yung pick up. Tapos sinesting ko na rin siya. Na-test ko na siya. Ayan, binutas ko. Ito yung amp niya. Ayan, and then pagtapos, ang gagawin natin is bubutasan natin to. Ayan. Ito, tatanggalin ko to. Yung strap button. Strap pin. Pinaka-pin niya. Tapos, ayan, ito natin siya bubutasan para dun sa jack sa likod. Ayan, bubutasin natin. So ayun guys, after natin mabutas, so naikabit ko na yung sa jack, female jack audio, ayan. So niroskas ko maigi. And then mamaya, titest na natin, kakabit natin yung mga string. Ayan, so fit naman siya, kinabit ko sa jack. So ayun, yung next step natin, kakabit na natin yung mga string, ayan. And then i-adjust pa natin yung saddle. So magsasanding ako ng saddle kasi magkakaroon ng adjustment yan dahil nga yung saddle pick up sa ilalim is mataas yun. So ayan, so kung nakikita nyo, ayan, isasand ko pa yan. Ngayon yung pick up saddle para medyo malaw action. So yun, ito yung next video. So ayun guys, tapos na yung DIY tutorial natin ng pagkabit ng fishman. So ayan, kung nakikita natin, maayos naman, nakalapat. Ayan, sa female jack. Tapos yung sa side nya, sa amp, ayan, okay na okay yung pagkakaano natin butas. Ayan, so sumugal lang ako dito, DIY tutorial, wala akong pa kasi akong gamit, kaya ayun, kahit papano nagawa natin ng paraan. So sa mga gustong mag-try, just make sure muna na buo yung loob nyo kasi baka masira yung gitara nyo, sayang naman. Kung hindi nyo pa naman kaya advice ko kayo sa luthier, pumunta na kayo. So ayun, nakikabit ko na pati yung saddle. I-adjust ko na lang yung tuning niyan mamaya, pati kung yung action saka yung truss rod, ko na rin, i-adjust ko na rin. So sana guys na nagustuhan nyo yung video ko, sana may natutunan kayo kahit papano kung paano maglagay ng pick up DIY para sa mga titipid katulad natin. Ayan, so please subscribe to my YouTube channel guys. Sa mga next video ko na i-upload, mga vlogs, mga cover, sana supportan nyo yung small YouTube channel natin guys. Maraming salamat. Goodbye guys.